Welcome back sa YouTube ko, guys. Itong video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-dehydrate ng UBE powder bago natin siyang gawin ingredients or halo sa mga niluluto natin for baking or gawin ang halo ng puto, parang ganun, at saka yung tag nito, pancake. So kailangan naka-dehydrate na yung UBE powder. So tuturuan ko kayo kung paano gagawin. So anyway, guys, don't forget to subscribe my YouTube channels, guys. Please support my YouTube and thank you so much. So itong process na to, kailangan ganito lang kore. Ayan, guys. So let's go started. Sabihin natin yung kung paano ang mga gagawin. Yan. Nag-ano tayo ng water. Yalan natin slowly lang siya, guys. Slowly. Para hindi siya mamumuo. Pero pag ilagay nyo kaagad, mamumuo siya eh. Ayan. 2 1/2 cup water siya, guys. So, yung ano, yung 1 pack of UBE powder, 1/4 yun, 1/4 cup. So, continue lang natin stirring constantly. Matrabaho siya pero worth it naman eh. Yan, kailangan mo talaga siyang haluin constantly, parang hindi siya masusunog. So ayan, guys, approximately, guys, niluluto ko siya ng 1 hour. So continue lang tayo, guys, ha, continue lang. Ayan hanggang sa makuha natin yung gusto or maluto. So ayan, hindi pa siya luto. So at this point, guys, nag-a-add ako ng 1/2 water. Yung una nilalagay ko 2 cups lang. So nag-a-add ako ng 1/2. Ayan na siya, guys. Continue pa rin. Ang tagal nito, guys, kasi hilaw siya. Kahit gaano karami yung tubig nilagay mo diyan, guys, maano pa rin niya, ma-absorb pa rin niya. Absorb pa rin ng UBE. Ganun siya. At naka-experience ako ng fresh one talaga na lulutuing UBE hilaya. Oh my god. It's work too much. Like, it takes like 3 hours to make it. Pag maramihang ginagawa, ay nako. Masarap nga, pero talagang you put work hard to it. Rather. Yan, guys, continue lang natin. Continue stirring, continue halo-halo, parang hindi siya didikit, kasi pag didikit siya, nasusunog. Ma-affect yung ano natin, masisira yung UBE natin. So kailangan lang natin siyang ano, guys, ha, kaya parang kilalanin, charot. Ayan, guys, ganyan lang siya, guys. Basta 1 hour ko siyang niluluto, makuha mo na yung ano, texture niya. Tapos 1 week ilagay mo siya sa refrigerator. So 1 week pwede mo na siyang gamitin. So maglagawa na ako ng UBE pandesal, char, or gagawa ako ng pancake. Yan na, guys. Malapit na siya, guys. Malapit na siyang maluto. At this point, guys, pag tinitry mo pa ng luto na ba, pag inaangat mo pa ganyan, so nalaglag pa siya. Hilaw pa yan. Pag ginaganon, yun yung tinuturo sa amin. Pag ginaganon na, malaglag pa. Anak na po ni. Hello po. Ganun sa pamatang maluto. Ginawa ko kadugay.
yun yung ano namin, sign na luto, kawilaw pa. Pag inaangat mo ng ganun, hindi na malalaglag, luto na. Pero ganito, wilaw pa to. So, continue lang ta ha, hanggang sa maluto. Luto pa siya eh. Oh, ito. Ayan. Ito guys, luto na siya. See? Hindi na siya nalalaglag guys. Napilit na siya. Yan. Finally. After 1 hour. Paningot na ko. Ayan guys. Lamigin natin saka ilagay sa refrigerator. Thank you for watching.